Salamat sa sigaw mo kahit walang palakpak. Ito nga pala kanina may nagabot sa akin. Uy, ano yan? Ito. Pahingi ako yan. Pwede Simple mo na. nyo bang tugtugin yung kanta ng Ano yan? Four of Spades? Wow ah. Three lang tayo eh. Paano yun? Three lang kami. Three of spades na lang. Three of Spades. Ano kata nila? Ano yun? Bata, paano ka ginawa? Ay! Hindi ko po kaya kantahin niya pero kaya ko ituro sa inyo. Kung paano ginawa yung bata. Hindi, ito nakalagay. Ano kalagay? Munggo. Munggo. Ano ba yun? Nilaga ba o yung minatamis? Ano yun? Ginisang munggo. Sa nag-request po, alam mo ba yung nilaga o yung minatamis o yung ginisa? May tinaba o mayroong buto-buto? Ano sawag? Sige, sige. Chicharon ay yung Ay, mayroong bungo. Pagkatapos mayroong 29. Ano tulo dyan? Kailangan tugtugin mo Pag yan. hindi mo yan tinugtog, idol, hindi ka makakalabas dito ng buhay. Alam namin yan! Oo, sige. Alam na natin kagad yan. Alam natin yan. Gusto ba ng munggo? Gusto nyo ng munggo? Sa biyernes, wag mo munggo tayo. Sige nga, pagbigyan mo na nga, alam mo ba yan? Alam ko yun eh. Sige nga. Yan ba yan? Oh, palakpak na ba may sigaw! Pero ano yan eh? Dapat pag kinanta natin yan, dapat suplado tayo. Dapat pag kinakanta yan, pilit pogi ka. Pogi. Oo, dapat pilit pogi. Dapat suplado ka. Huwag ka titingin para suplado. Sa amin dalawa. Gago, tatlo tayo. Anong dalawa? Lumisan pa, wag naman sana. Ba't ayaw mo umalis para magkaroon ka sa akin ng bago? Kumapit ka, di makawala. O, sabay-sabay tayo sa kurusa! Sabay-sabay, pero nag-iisa siya. Alam ko na kung bakit di sila sumubay. Bakit? Hindi nila alam yung lyrics. Kaya hindi rin ako sumubay kasi hindi ko rin alam yung lyrics eh. Eto, gagawa nila ko sarili. Oh, great presentation! Mahiraw.
parang lilima lang ang millennials dito. Hoy, ikaw ba yung nag-request? Sumigaw nga mga millennials! Madami. Sumigaw ang mga batang 90s! Ay, nandadaya ng edad to.